Tabangan mo lang ano. Ang aming baraka. Ang mga niyan baraka. Ay, kanina, tinatanong ko pa siya. May kabarang ko sa akin subad. Duro-duro ano. Ay, bakit si Tri mong pagdara duman? Perfect uli. Kama nagdara dumaan. Pagla ka na mo ning ano? Umalo ka. Apa da? Ang kilo. Lapa. May luhay ako yung kilang ko.